Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janus ng Pinoy Techdad. Today, pag-uusapan natin itong vivo Y21T. Ito yung very quick review ko ng phone na to para lang may ipakita ko sa inyo kung ano yung kakayahan nito as a gaming phone. So tara, tingnan natin, panoorin muna natin yung quick unboxing. Okay guys, so yun na yung quick unboxing natin. So before tayo mag-proceed sa video, tingnan muna natin yung mga ports na kasama dito. So sa bottom part, meron tayong headphone jack, microphone, USB-C port, and a down-firing speaker. So mono speaker lang po yung nandito sa vivo Y21T. Sa right side naman, makikita nyo, nandyan yung fingerprint scanner natin on top of the power button. And meron din tayong volume rockers kasama dyan. And then sa top side naman, meron tayong triple card slot. Nandyan yung dual SIM. And then, pwede nyong lagyan ng expandable memory up to 1 terabyte. Dito naman sa left side, wala po kayong makikita na anything. Walang port, walang butas. So, very clean yung left side niya. Sa back panel naman, meron tayong plastic finish. And it's a mix of glossy and non-glossy. Basta hindi siya ganong glossy, pero hindi rin naman siya gaanong matte finish. Kaya makikita nyo, meron pa rin tayong mga fingerprint smudges. And then, kung titingnan natin yung camera module nito, meron tayong 50 megapixels na main sensor. And I think this is the first time na merong 50 megapixels na kasama dito sa Y series ng Vivo. And then kung titingnan natin yung overall design ng body ng phone na to, most likely mapapansin nyo na hindi na siya round edges. So tulad ng mga karamihang phones na na-test ko so far this year, medyo flat yung design ng phone na to. And then sa harap naman, meron tayong 6.51 inches na display, IPS panel, but take note guys, 720p lang yung display niya. Hindi pa siya Full HD. And then meron din tayong water drop notch. Dito, 16 megapixels na selfie camera ang kasama. Point out ko lang sa inyo guys na dito sa bottom part, medyo thick yung bezel niya. Okay, so diretso na tayo sa performance nito. So, meron tong Snapdragon 680 na chipset. And this is the first phone na nahawakan ko personally na meron ganitong chipset. I know meron na ibang brands na meron din ganitong chipset. But again, personally, ito yung first na na-test ko na may Snapdragon 680. So first off, I guess magpo-focus tayo sa pinaka-highlight talaga kung para kanino tina-target ni Vivo to. So this is more for gamers na naghahanap ng budget level na phone. Makikita nyo dito, meron tayong Ultra Game Mode. So itong Ultra Game Mode is basically just something na you can use para i-disable nyo yung mga calls and notifications just in case na sobrang seryoso na yung pag-gaming nyo. But yeah, basically itong Ultra Game Mode talagang makakatulong para magkaroon tayo ng uninterrupted na gameplay experience. So makikita nyo, meron tayong esports mode. So andyan yung mga options na pwede nyo makita kung ano yung pwedeng makamit pag ginamit nyo itong esports mode. So basically, minimal disturbance, optimized control, and optimize display setting. And just in case na nag-time out ka muna, iniwan mo yung phone mo, meron tayong option na autoplay with screen off. So, bali kahit mamatay yung display mo, nasa background pa rin, naglalaro pa rin, or open pa rin yung game mo. And then, meron din tayong 4D game vibration kung saan, just in case na gusto mo ma-feel talaga extra experience or immersion, pag tinamaan ng bala yung character mo, mag-vibrate yung phone mo. Dito nyo rin may edit yung game experience nyo in terms of sound quality. So makikita nyo, may mga options tayo dyan. Tulad na sinabi ko kanina, pwede nyo i-mute yung notifications, pwede nyo i-mute yung call notifications, accidental touch prevention, pwede nyo rin i-turn on yan. So basically, napakadami talagang options dito in terms of enhancing your gaming experience
with the vivo Y21T. So makikita nyo dyan, again, nasa Ultra Game Mode na menu yan. Alright, so yun yung Ultra Game Mode menu natin. Next naman na pag-usapan natin is yung Multi-Turbo 5.0. So ito naman yung nag-optimize talaga ng performance nitong buong system. So wala naman ang kailangan na extra gawin para ma-activate yung Multi-Turbo 5.0. Automatic naman siya na gumagana once na ma-detect nitong vivo Y21T na naglalaro kayo ng game. For instance, papakita ko sa inyo, pag in-open natin to, ayan, nag-open na agad yung Multi-Turbo. Nakita nyo yung mga maliliit na indicators doon. Yun na po ang Multi-Turbo. Naka-activate na siya agad. And then may access na rin kayo sa Ultra Game Mode dito. So pwede nyong i-adjust to performance mode para makita nyo na mas mabilis at mas optimized talaga yung performance ng Y21T para sa gaming. So makikita nyo, naka-red na yung indicators dito. So pag binalik natin sa balance, blue, and then battery saver mode. So medyo mas mahina na pag battery saver mode. Naka-green na yung indicator natin dito sa CPU. Na in terms naman sa actual gameplay, papakita ko sa inyo sa display kung ano yung mga settings na nakuha ko dito sa Mobile Legends, Call of Duty Mobile, at pati na rin sa Wild Rift. Now, kung meron kayong gustong game na i-request na i-test natin para sa gaming na video para sa vivo Y21T, let me know in the comment section kung ano yung mga paborito nyong games na gusto nyong matry ko dito sa phone na to. But so far sa mga games na nalaro ko, sobrang smooth naman ang experience ko. Maybe that's because nakatulong na rin yung 720p na display niya. Hindi masyadong resource hungry. So hindi siya masyadong taxing sa GPU ng Snapdragon 680. As for thermals, medyo nagulat ako na hindi siya gaanong uminit. Actually, hindi ko siya napansin talaga na uminit at all. So I guess number 1, maganda yung thermals ito. Maganda yung cooling system na nilagay nila dito sa vivo Y21T. Number 2, hindi rin masyadong mainit talaga yung performance na Snapdragon 680. Again guys, I just have to remind you that this is the first time na nakahawak ako ng phone na may Snapdragon 680, and then makikita nyo yung Antutu benchmark points niya. 254,945 Antutu points. I will do my best para makapag-compare itong vivo Y21T and yung other phone once na dumating. Okay, so pag-usapan naman natin next ng mabilisan itong camera. So again, meron siyang 50 megapixels na main sensor. Decent naman yung mga shots na nakuha ko so far. Papakita ko na sa inyo sa display, and also I will drop a Google Drive link para sa full sample resolution para lang makita nyo, just in case na sobrang curious talaga kayo sa full resolution sample ng vivo Y21T. Now, pagdating naman sa selfie camera, makikita nyo na merong beauty filter na naka-turn on by default. Kita nyo, masyadong makinis yung mukha ko dito. Maaliwalas yung kuha ng selfie cam, maliwanag kahit na dito sa sample shot ko, kulang sa lighting. And then kung gagamitin nyo naman to for Zoom meetings, Zoom classes, online classes, pwedeng-pwede itong front camera niya, maaasahan nyo. Very good quality naman so far for the price that you pay for this. So yun lang guys, hindi naman talaga siya camera-centric, but if you're gonna be using this for TikTok, Instagram posts, social media posts, pwedeng-pwede nyo naman tong gamitin, walang problema doon. Na pagdating naman sa display, meron tayong IPS LCD. And again, I have to highlight, 720p lang yung resolution nito. I guess pwede na rin kasi nakakatipid tayo sa battery. And speaking of battery, meron tong 5,000 mAh na battery plus 18 watts of fast charging. Pero mabalik muna tayo sa display. Hindi naman ganong disappointing yung 720p na resolution nito. Makikita nyo sa samples natin, napakaganda pa rin, sharp pa rin naman yung images, and very vibrant pa rin yung colors kahit na given na IPS LCD lang yung gamit natin and hindi pa AMOLED. Pero para sa mga purists na gusto talaga nila Full HD 1080p, wala tayong magagawa. Ito po yung meron sa atin sa vivo Y21T. Pero I'm pretty sure mag-enjoy pa rin kayo manood ng movies and videos dito kahit Netflix kasi naka-widevine level 1 siya and malaki na rin yung display niya for a phone at this price range. If you want to check this out, ilalagay ko sa link sa description box kung saan nyo pwedeng mabili to sa February 26. And para sa presyo naman niya, available na ito for 10,999 pesos. And also, meron tayong vouchers para sa launch nito, 300 pesos less plus meron pang free TWS. So lahat po ng details nandiyan na po sa display nyo and hopefully makatulong sa inyo kung sakaling nagde-decide kayo na kumuha nitong vivo Y21T. Na para naman sa final thoughts ko dito sa vivo Y21T, I would highly recommend na panoorin nyo rin yung video ni Sir Sulit Tech Reviews because I will share
the same sentiment sa kanya in terms of the value para dito sa phone na to. But very briefly lang guys, sobrang goods naman talaga yung experience ko with this phone kahit na mapag-gaming pa. Pero again, I will have to test this with the other games na you might want to try dito sa phone na to. Pero so far, Mobile Legends, Call of Duty Mobile, and Wild Rift, sobrang enjoyable yung playtime ko with this phone. Hindi siya uminit and hindi ako nagkaroon ng problema when it comes to frame drops or lag. So wala pong any issues of that sort. Pero siguro ang pinag-iisipan nyo talaga is yung actual value. If you can get this at a very good price, like for instance, if naka-sale siya or makakuha kayo ng mga extra vouchers para mapababa nyo talaga yung presyo nito, this is actually a very good phone para sa entry level. This is still something na I can recommend sa inyo kung naghanap talaga kayo ng entry level phone na kayang-kaya mag-gaming. Anyway, hanggang dito na lang po muna tayo. Kung gusto nyo pang makapanood ng mga videos ko, meron po akong review ng Google Pixel 6 at kung bakit siya tinanghal na Phone of the Year last year. Andyan yung link. And then kung gusto nyo namang makita yung difference ng global ROM versus China ROM na phones, andyan po yung link. So hanggang susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. All of my friends say, girl, you better take care